Magandang araw sa inyo. Kami ay mula sa NSTPCW2 N01 at isa sa aming proyekto ay ang VEST, Vaccines, Education and Sanitation Team, usaping COVID at pagbabakuna. Alamin natin ano nga ba ang COVID-19 at ang mga hakbang upang maiwasan ito. Una sa lahat, ano nga ba ang COVID-19? Ang COVID-19 ay isang uri ng virus na nagdudulot ng respiratory illness sa hayop at tao. Kapag ang isang tao ay nahawaan nito, mabilis itong kumakalat sa lower respiratory tract kabilang na ang baga. Maaring magdulot ito ng pneumonia sa loob lamang ng ilang araw at hindi ito kayang gamutin ng kahit anong antibiotic. May mga kaso ng COVID-19 na asymptomatic o walang sintomas. Maaring umabot ng 14 days ang incubation period bago lumabas ang sintomas ng sakit. Mas malubha ang epekto ng virus sa mas nakakatanda dahil mas mahina ang kanilang resistensya. Pinakamabisang paraan upang labanan ang virus ay ang pagbabakuna. Sa usaping pagbabakuna, mahalagang intindihin na maaari pa ring magka-COVID kahit nakakakuha ka na ng bakuna. Ang bakuna ay nagbibigay proteksyon ng humigit kumulang ng 95%. Sa pagbabakuna, mas bumababa ang pagkakataon na makakuha ng malalang sintomas at mas bumababa rin ang panganib na makakahawa ka sa iba. Ngunit, ano nga ba mga sintomas ng COVID-19? Sintomas ng COVID-19. Ang mga sintomas na dulot ng COVID-19 ay ang mga sumusunod. Ang lagnat, pag-ubo, at paghihina ay mga pangkaraniwang sintomas. Iba pang sintomas dulot ng virus ay ang pagkawala ng panlasa o pangamoy, pagkabara ng ilong, conjunctivitis o pamumula ng mata, sore throat o pamamaga ng lalamunan, at sakit ng ulo. Ang mga malalang sintomas naman ay hirap sa paghinga, pagkawala ng ganang kumain, at confusion o pagkalito. Delta variant. Pag-usapan naman natin ang kumakalat na Delta variant o ang B16172 variant. Gaano nakakahawa ang Delta variant? Ang Delta variant ay mas nakakahawa ng 40 to 60% kaysa sa Alpha. Ito ay 2 times na mas nakakahawa sa unang one strain ng SARS-CoV-2. Itinuturi din ito ng World Health Organization ang Delta bilang ang pinakamabilis at pinakamalakas na variant sa ngayon. Mas delikado ba ito kumpara sa ibang variants? Ang mga karaniwang sintomas nito ay lagnat, sakit ng ulo, sore throat, at runny nose, samantalang ang pag-ubo at kawalan ng pag-amoy ay hindi. Mayroong ilang mga ulat na ang Delta variant ay mayroong mas malalang sintomas tulad ng kawalan sa pandinig, gastrointestinal issues, blood clots na maaaring magdulot sa pagkamatay ng tissues sa katawan. Mabisa ba ang pagbakuna laban sa Delta variant? Ayon sa pag-aaral, ang 2 doses ng pagbakuna ay epektibo upang maiwasan ang pananatili sa hospital at kamatayan. Ang kaligtasan sa sakit mula sa mRNA vaccines ay may mabisa rin sa Delta variant. Ang pag-aaral na ginanap sa UK ay nagre-resulta ng 88% efficacy laban sa Delta variant pagkatapos ng 2 doses ng mRNA vaccine. Ngunit 30.7% efficacy lamang sa unang dose. Dumako naman tayo sa mortality rate. Ang bilang ng mga naitalang kaso ng COVID-19 ay 1.62 million sa kasalukuyan as of August 5, 2021. Mahigit 28,000 Pilipino na ang naitalang namatay mula sa virus na ito. Pag-usapan naman natin ang mga bakuna na available at ang mga impormasyon ukol dito. Ang Pfizer-BioNTech. Sino ang maaaring bakuna? Ang mga taong 12 years old pataas. Ang ilang shots sa kakailanganin ay 2 shots given 3 weeks apart. May ituturi kang fully vaccinated 2 weeks matapos ang iyong second shot. Ang Moderna naman. Ang maaaring pabakuna ay mga taong 18 years old pataas. 2 shots ang kakailanganin given 4 weeks apart.
maituturi kang fully vaccinated 2 weeks matapos ang iyong second shot. Ang Johnson & Johnson Janssen's naman, mga taong 18 years old pataas ang maaaring magpabakuna. Isang shot lamang ang kailangan at maituturi kang fully vaccinated 2 weeks matapos ang iyong shot. Ang AstraZeneca, ang maaaring magpabakuna ay mga taong 18 years old pataas. 2 shots ang kakailanganin given 8 to 12 weeks apart. 2 weeks matapos ang iyong second shot ka maituturing na fully vaccinated. Ang Sinovac. Mga taong 18 years old pataas ang maaaring magpabakuna at 2 shots ang kinakailangan given 2 to 4 weeks apart. 2 weeks matapos ang iyong second shot ka maituturing fully vaccinated. Higit sa lahat, mahalagang alamin na lahat ng vaccines ay sumailalim ng masinsinang pag-aaral at kahit anong brand ay epektibo sa pagbibigay ng proteksyon mula sa COVID-19. Sunod naman ay alamin natin ang mga priority group sa pagbakuna. Ang mga kabilang sa priority group A ay ang mga sumusunod: mga frontliners, senior citizens, mga may comorbidities, at iba pang mahalagang manggagawa. Ang priority group B naman ay ang mga pangkaraniwang manggagawa. At ang huli ay ang priority group C kung saan kabilang ang mga Pilipinong hindi nabanggit sa ibang groups. Ito ang mga maaaring maging side effects matapos ang first at second dosage ng mga bakuna. Sa braso kung saan tinurukan, pananakit, pamumula, at pamamangka. Samantalang sa ibang bahagi ng katawan naman ay panghihina, sakit ng ulo, muscle pain, panginginig, lagnat, at pagkahilo. Maliban sa pagpabakuna, mahalaga pa rin na ligtas sa paggawa ang mga sumusunod. Una ay ang social distancing. Nakakatulong ito upang makaiwas sa mga maaaring infected ng COVID-19. Importante pa rin ang pagsuot ng face mask at face shield kahit nagpabakuna na, sapagkat hindi lamang ito proteksyon para sa sarili, ngunit para rin sa kapakanan ng iba. Ang paghugas ng kamay ay napakahalaga lalo na't galing sa labas. Sabunin ang likod ng mga kamay, ang pagitan ng bawat daliri, at ang ilalim ng mga kuko. Manghugas ng kamay ng higit sa 20 segundo at pwedeng gamiting gabay ang pagkanta ng happy birthday ng 2 beses para makasiguro na malinis ang mga kamay. Ang pag-disinfect ng mga kagamitan na mula sa labas ay importante upang makasiguro na ang mga bagay sa loob ng bagay ay hindi magbibigay ng sakit sa ating pamilya. Mahalaga pa rin ang manatili sa loob ng bahay kung hindi naman kailangan lumabas. Kung kinakailangan lumabas, magsuot ng face mask at face shield. Mabuti ang ligtas at ang may alam upang tayo ay manatiling malusog at makapagbigay ng tamang impormasyon sa ating kapwa. Salamat sa pakikinig at ingat sa inyong lahat.